Obra na gawa na sa isang nabuwal na puno noong manalasa ang bagyong Odette, ibinida ng isang Cebuano sculptor. Samantala, wala namang mapaglagyan ang saya ng isang OFW na scribble artist nang mapansin ang kanyang obra ng iniidolong NBA legend. Tunghayan sa report na ito. Dalawang Cebuano artist ang naging instrumento ang kanilang obra para maisulong ang kani-kanilang layunin. Ang sculptor na si Jess Cordillera ay nakahanap ng paggagamitan ng mga nabuwal na puno matapos ang bagyong Odette. Nakagawa siya ng palm for arms. Ang kamot symbolizes the nature's palm nga nangayo og pagtagad, so I titled it Palm for Arms. It is only not pleading for its own good but for us people also. Layunin niyang makalikom ng pondo para sa kanyang Art for a Cause para makabili ng seedlings na gagamitin sa tree planting. Samantala, wala namang mapaglagyan ang saya ng isang Cebuano OFW nang mapansin ng kanyang NBA idol ang kanyang obra. Ipinost ni NBA legend Scottie Pippen ang scribble art na gawa ni Daniel Bruce Lumungsod sa kanyang social media account. Then nag-open ko sa Instagram account na ko. Then siya man una nakita na ko nga dugay naman ko follower niya siya social media sa una pa kay nag-idol masagod niya sa una. Si Lumungsod ay taga City of Naga, Cebu at kasalukuyang nasa Singapore bilang OFW. Ang naturang scribble portrait ay inirepost sa Instagram account ni Pippen. Ang angking talento at pagiging malikhain ni Jess at Daniel ay nagpapakita lang na hindi pagpapahuli ang mga Pinoy sa larangan ng sining. Yan ang Pinoy. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.